Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back sa aking channel, Boss John. Ayan, for today's video, andito tayo sa farm. Ayan, tambay lang tayo sa farm muna, no? Dahil medyo busy, madalang lang tayo makagawa ng content ngayon. Pero for today's video nga ay dito, samahan nyo kami tumambay at maghanap tayo ng ano natin, mga makakain natin. Tara! Ito yung egg. Karakalda egg. Yan, tignan nyo naman mga boss. Pinaghahabol na ni Prince yung mga pato. Ayan. Madalang lang kasi makalabas si Prince. Madalang lang siya makapunta dito. Kaya pag nakita niya yung mga yan talaga, pinaghahabol niya. So dito naman tayo mga boss. Maghanap tayo ng makakain natin. Ayan. Dito, yan o. Daming bunga ng mga papaya. Maya mag-check tayo ng mga hinog. Ayan. Yan, meron ako nakita doon mga boss. May hinog na papaya doon. Doon. Tara. Ikyat tayo. Hanap lang tayo na madadaanan. Eri! Meron maliit dito. Meron di sagin. Ayan, puso na sagin. Medyo against the light yung video natin, no? Ayan. Ayan yung puso na sagin. Liwanakin natin. Ayan. Yung mga papaya. Nasa ini oh. Nas, kini. Papaya na. Ayan, ano tayo na isa. Nasa? Matanggal din yung hilaw. Ito, hinog to. Ano pa dito eh. Ayan guys, meron din ako nakuha ang isang maliit doon. Marami pang hinog, no? Pero pwede na to. Masayang na. Ayan si Prince, oh. Oh, sige. Strong ka, diba? Yeah, strong. Strong. Prince. Oh, ting papaya dito. Papaya. Yan po yung nakuha namin guys. Yan mga bossing, kung nakikita nyo yung mga nasa likod ko ng mga tanim na yan, mga labanos yan. So yan. At ito naman umuusok na yan. Yan, gumagawa sila ng uling. Niluluto nila yung kahoy, no, para maging uling. Yan, may mga kasama tayong mga Aita dito, mga kapatid natin na Aita. Yan. Yung iba dito nakatira pero andun nakatambay dun sa mayunahan. Yan. Yan, lakad-lakad tayo ng dito konti para makita natin yung iba. So yun nga yung mga labanos, no. Punta tayo dun sa baba para makita natin yung mga mani at saka mga kamatis. So tara. Ayan mga boss, ito yung malinis na yan. Ayan, may mga tanim po yan na kamatis. Tapos dito naman sa, ayan, yung maraming damo na to na puro kulay green. Ayan, may mga tanim din yan na mga mani. Ayan, pinagpuntahan na ni Prince, no? Pero hindi siya nakapak sa mga pananim. Ayan, nasa may mga pagitan siya.
Nga pala mga bossing, kung bago lang kayo sa aking channel, no, please don't forget to like and subscribe dito sa ating YouTube channel. At pakipollow nyo na rin po yung page natin dyan sa Facebook, Boss John. So, ayan, enjoy lang mga bossing sa panonood. Ayan mga boss, tambay tayo sa ilalim ng mangga. Ayan. Ayan si Prince naglalaro. So, yung ginagamit pang bomba ng mga halaman, no? Pang spray. Para sa mga ano ba, gamot. Ang insekto or pampapunga. Ayan, ito yung mangga. Ito yung mangga sa last video natin guys na maraming bunga. Na parang Christmas tree. Ayan, itong malinis na to, ayan, may mga tanim yan na kamatis. Tapos dito sa likod natin, ito yung mga mani. Peanut ba? Ayan. So, ayan, tambay-tambay lang muna tayo, mga bossing. Yan mga boss, uwi na muna kami, no? Medyo mainit na. Mag-aalas 11 na ang tanghali. Ayan. Yan si Prince, pagod na rin. Pagod ka? Pagod? Ha? Yan. So yun, ganito na lang mga bossing. At siguro susunod na video natin dito kapag mag-harvest na. Ayan. Tara. Thank you mga bossing sa inyong panonood. God bless.